Kasi kailangan healthy ang nerves ng katawan natin. Hi everyone! Criselle Morales here. Welcome back to my channel. At outdoor video naman tayo ngayon. Maganda rin yung once in a while lumalabas tayo para makalanghap naman tayo ng fresh air. Anyway, dito naman sa province namin, we are already under modified general community quarantine. So medyo maluwag-luwag na kami dito. So ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa nerves ng katawan natin. So the health condition of our nerves depend on the level of vitamin B na nasa katawan natin. Alam niyo ba guys na kapag mababa ang level ng vitamin B sa katawan natin, makakaramdam tayo ng pangangalay sa balikat, sa bewang, sa braso, sa kamay, sa binti at saka sa paa. That is why you have to make sure that the vitamin B in our body is on the average level. Napaka-importante na i-monitor natin yung vitamin B na nasa katawan natin. Otherwise, we will be experiencing a lot of sickness. Isa pa para maiwasan yung pamamanhid, and then in order for us to have a healthy nervous system. Okay, so testimony sharing naman tayo ngayon. Kung bakit ko naisipan na mag-share sa inyo tungkol sa vitamin B sa katawan natin. Because there was one time, nung tumatawag ako sa aking sister in the United States, it took us, I think, around 15 to 20 minutes na nag-uusap sa cellphone. And then, after several minutes, alam nyo ba na na-freeze yung aking kamay? Ang sakit na ng kamay ko right after na nag-usap kami. Yung hindi na makagalaw yung kamay ko, namamanhid na siya na ang sakit-sakit na. So I consulted my doctor the day after, and then kinento ko sa kanya yung nangyari sa kamay ko, and then he said bumababa daw yung vitamin B level ng katawan ko. So kailangan ko kumain ng foods rich in vitamin B, or alternative like taking in supplements yung mga vitamin B nga na supplement. So mamaya sasabihin ko kung ano yung vitamin B that I took. So yun ang nangyari. So after na nag-prescribe siya ng vitamin B, talagang pinag-aralan ko, I took it in, and then I observed my body kung ano ang reaction sa vitamin B na yan. And I really found out na naging healthier ang nerves ko kasi naiwasan ko yung pangangalay, pamamanhid, tapos hindi na sumasakit yung balikat ko, yung bewang, yung braso, yung kamay, yung binti, yung paa. So ibig sabihin, sign of, tama ka, aging. So ano ba ang benefit if you have good level of vitamin B in your body? Of course, number one, you will be having strength and energy. Iwas sakit, that's number two. And then number three, you will be able to experience good quality sleep. Alam ko, marami sa atin ang nakaka-experience ng insomnia. So, if you are experiencing insomnia, that is a sign na medyo bumababa or mababa yung level of vitamin B sa katawan mo. Okay, so anong gagawin natin kapag mababa yung vitamin B ng katawan natin? There are foods rich in vitamin B. Number one, we have salmon, and then we have fish, we have chicken, we have legumes, green leafy vegetables, and then we also have the beef, and then we also have cereals that's rich in vitamin B, and then seafoods. Kaya lang, ang problema kapag senior citizen na, yung kakain doon sa mga pagkain that I have mentioned, it could also be contradicting doon sa cholesterol nila, or doon sa diabetes nila, or doon sa uric acid nila, because we know that liver, which is very rich in vitamin B, is also a source of cholesterol. So, paano yon, di ba? And also including seafoods. Seafoods, especially shrimps, crabs, ang sasarap kumain ng ganung seafoods. Kaya lang, those also are rich in cholesterol. So, anong gagawin ng isang tao kapag
medyo problema na nga niya yung kanyang cholesterol, yung kanyang diabetes, tapos kakain pa siya ng ganung pagkain which is rich in vitamin B. So, it's kapag ganun ang sitwasyon ng isang tao, they might as well na lang take alternative vitamin B like taking in supplements. So ako, ang tinetake ko is Neurobion. Yan, Neurobion naman ako nagta-trust for my vitamin B. I know that on my age, kailangan ko na ng vitamin B kasi I have, my doctor told me na at the age like this, talagang nagde-depreciate yung vitamin B level ng katawan natin. So we have to take in supplements or eat foods rich in vitamin B. Kung wala kang diabetes o hindi mataas ang cholesterol mo, yung uric acid mo, so okay lang. Pero kapag medyo may sinasabi na yung cholesterol, yung uric acid, o kaya yung sugar mo medyo tumataas, so importante din na medyo iwas-iwas ng konti. Ang gagawin na lang natin, we take our supplements like Neurobion. Ang nervous system naman natin is being maintained by the level of vitamin B that is inside our body. So may mga risks din kasi kapag napapabayaan natin na bumaba ang vitamin B level sa katawan natin. So kailangan alam natin yon. Huwag nating hayaang bumaba ang vitamin B level sa katawan natin. Importante na bigyan natin ng pansin ang level ng vitamin B sa katawan natin kasi ang vitamin B ay nakakonsentrate sa nervous system, okay? At ang nerves natin ay ang daluyan ng dugo. So, kailangan healthy ang nerves natin. It is very important that today I'm going also to mention kung ano ba yung mga disadvantages or hindi magandang result kapag mababa yung vitamin B level ng katawan natin, okay? Number 1, we will be experiencing muscle astrophy. So we will be experiencing yung hindi makagalaw ng maayos yung kamay natin, hindi ka makabuhat ng medyo mabigat, hindi mo maigalaw ng tama yung kamay mo, that is the muscle astrophy. And then second, ang nakakatakot na paralysis kapag extreme na yung mababang level ng vitamin B sa katawan natin. So, paralysis is nakakatakot, no? Kasi namamatay na yung nerves natin. Hindi na makadaloy ng maayos yung dugo natin. So, ang mangyayari, paralyze yung isang tao. Another one is loss of control. Alam mo yung hindi mo mapigilan yung galaw ng kamay o galaw ng katawan mo. It could be too hard or too soft na hindi mo matansya kung ano yung galaw mo kapag halimbawang may bubuhatin ka. Parang biglang mabibitiwan mo siya or napakalakas naman ng paghawak mo. So hindi mo makontrol. Another one is loss of sensation. Yung pamamanhid, numbing. Yung wala kang maramdaman dito sa tips ng fingers mo, sa thumb, o kaya sa buong kamay, wala kang maramdamang masyado, o kaya nanginginig na din yung kalamnan mo, yung muscles mo, o yung kamay mo kapag medyo na-expose ng matagal yung kamay. Halimbawa, may hinawakan ka and then pumwersa ka ng konti, mararamdaman mo parang nanginginig na ganyan, no? Hindi to earthquake, Talagang nanginginig yung kamay mo, o yung braso, ganyan. O kaya yung paa, nanginginig. So, those are yung mga hindi magandang result kapag napabayaan natin na bumaba yung vitamin B level sa katawan natin. And another bad result na pwedeng mangyari sa atin kapag medyo mababa yung level ng vitamin B sa katawan natin is that hindi tayo makapagtrabaho ng maayos. Kasi madali kang mangalay, walang maramdaman yung kamay mo, manhid, tapos nanginginig, so hindi tayo makapagtrabaho ng maayos, apektado yung pamilya natin. So sa ating mga parents and to all the breadwinners in their families, kailangan i-maintain natin yung good level ng vitamin B sa katawan natin kasi gusto natin magtrabaho ng matagal at ng maayos para sa mga pamilya natin. So kailangan we have to take in our vitamin B supplements. Kung hindi ka makakain ng liver, hindi ka makakain ng seafoods dahil allergic ka, kung hindi ka makakain ng those foods that are rich in vitamin B kasi nga contradicting naman sa health conditions mo, better yet, take in your supplements like Neurobion.
Kaya kung nakakaramdam ka ng pangangalay or pamamanhid sa kamay, sa paa, panginginig, ganyan. So, you better consult your doctor and then sabihin mo sa kanya kung ano yung nararamdaman mo. Kasi I will not recommend that you go to the pharmacy and buy vitamin B. Importante na matignan ka ng doktor, importante na ma-diagnose ka, importante na ma-interview ka ng doktor mo para matignan niya kung ano ba talaga yung kulang sa'yo kasi baka hindi lang din vitamin B ang kailangan mo, di ba? So yung ganon. So this video is always disclaiming, sasabihin ko palagi, disclaimer, I am not suggesting, I am not telling anyone to buy or to take in vitamin B. My only goal and purpose is that to tell you this story and my testimony para nang sa ganon, maisipan mo na ganito pala, so kailangan kong pumunta ng doktor. Kasi kung minsan, we are overreacting on the situations that we have or the conditions of our body. Parang feeling natin kung minsan mamamatay na tayo, meron tayong matinding sakit, pero hindi. Parang mababa lang siguro yung vitamin B level ng katawan mo na kailangan mong i-upgrade, kailangan mong i-enrich, kailangan mo ng supplements of vitamin B. And then in my situation, after I have taken siguro 30 pieces, yan, good for 30 days, yung aking vitamin B na Neurobion, naramdaman ko that I'm healthier, I'm stronger, wala na akong masyadong nararamdaman na sakit sa katawan, hindi na ako nangangalay, pag nakikipag-usap ako sa phone kahit medyo matagal, nakaganyan ako, hindi na freeze yung kamay ko. So, ibig sabihin, maganda kasi yung daloy ng dugo sa katawan dahil healthy yung nerves ko. So, siguro I'll always consider Neurobion as my supplement kasi hindi rin ako makakain ng seafoods kasi may mga seafoods na allergic ako. Tapos liver, umiiwas din ako sa liver kasi that is rich in triglycerides and uric acid. So, ayoko ding tumaas yung uric acid ko o yung triglycerides ko kasi I'm aging. Parang ganyan. I am on my late 40s. So, kailangan healthy food palagi. So, if you guys are experiencing these kinds of symptoms, pangangalay, pamamanhid, ganyan, o panginginig, so don't be afraid. Go to your doctor. I believe na kulang ka lang talaga sa vitamin B. And I know that once the doctor will be able to talk to you, to, diagnose you, I believe na wala kang matinding sakit, girl. Parang ano lang yan, kulang ka lang sa vitamin B. Kailangan mong kumain ng healthy foods as well, like green leafy, and cereals pala is rich in vitamin B. So, kapag cereal ang pwede mong kainin, then take your cereals in the morning. O kaya, mag-snack ka ng cereals and then lagyan mo ng fruits. So, that's healthy. So, I think that is all for today. Ladies and gentlemen, thank you so much for watching this video. Thank you so much for bearing with me. Thank you so much for listening. Sana I was able to impart to you healthy tips. Healthy tips. Ayan. Diyos ko naman, gutom na ako eh. Para maging healthier tayo sa buhay kasi gusto nating hindi lang we don't only want to live long, we want to live long and healthy, 'di ba? So, kapag may nararamdaman ka, girl, go to your doctor. Hindi naman kailangan sa private doctor ka pumunta, sa government hospital, sa clinics, ganyan. Pwede ka namang pumunta eh. It doesn't matter what hospital are you going to. Ang importante, makausap mo ang doktor mo. So, thank you so much once again. And doon po sa mga nag-subscribe na, maraming salamat. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and then tap the notification bell down here so that you will be updated with videos that I will be uploading again soon. Maraming salamat and I am enjoying the environment. We are here at Fort Ilocandia Resort Hotel in Lawag City, Ilocos Norte. So kapag Ilocano ka, kumusta ka di Tagayem? O, di ba? Naintindihan mo yan, sigurado. Thank you so much from the bottom of my heart. I love you guys. God bless you. Stay safe. Stay healthy. It's very important to stay healthy, guys. Stay healthy.
para we live long, not only long, but we live healthier. Diba? So thank you so much once again, and God bless you. So this is Fort Ilocandia Resort Hotel, dito sa malapit sa beach, hindi sa hotel mismo pero sa surrounding ng Fort Ilocandia. And we have also good environment in here. There are a lot of people na nagpi-picnic doon sa likod, if you can see it. Yan, so yung daming tao kasi summer na naman po at ang init ang panahon at gusto natin maligo ng maligo. Bye everybody! Thank you for watching! Thank you for watching everybody. Thank you so much.